leads to perfection, and perfection leads to succession. Miabot sab og pila ka tuig nga gibansay sa atuang bisita ang iyahang talento sa art. Hangtod nahimo siyang hanas dinhi. Ug karon nag-trending siya sa social media tungod sa iyahang mga visual artworks nga close to perfection ang pagkamugna. Let us welcome Drenzel Calopez from General Santos City. Welcome, Drenzel, sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta? Okay naman po, Miss Jandy. Drenzel, 13 years old ka, nagsugod sa imuhang hilig sa arts o sa drawing. Paunsa man nimo na-develop imuhang talento sa pag-drawing, Drenzel? So, through practice po, during nung pandemic is nahasa po yung talent ko sa pag-drawing. So, halos everyday po nag-drawing ako kasi wala naman pong pasok. So, na-try ko po mag-drawing and mag-try ng different mediums, and ayun po, now nag-improve po and still improving po. It gained a lot of attention ang imuhang mga obra. How does it feel? Nga karon daga na kaayo ang mibilib sa imuhang talento. At first, I'm like shocked po sa sa comments, positive comments saying na they are inspired through my art. So, ako personally, I'm so happy kasi yun naman po yung goal ko is to inspire other artists and para mag-pursue po ng art. So, ayun po. We checked some of your artwork, Drenzel, and we were amazed kay detalyado kaayo ang pagkabuhat niini. May we know kung asa inspired imuhang mga obra? So, yung mga, normally po, yung mga arts ko is fun arts, like sikat na like artista, like ganun po, or K-pop artist. So, doon po ako nag-start. And now, like ano na po, yung mga like national artist, like si Wang Od, yun po mga inspiration ko for mga art ko ngayon. Sa tanan nga imuhang na-paint o na-draw, asa dito ang imuhang pinakapaborito ug ngano? So yung favorite kong artwork ko is yung artwork na yung title is self-sting. So, yun yung very pinag-isipan ko yung meaning, yung symbolism ng artworks, and also, yun yung artwork na it took me almost a month para matapos. So, ayun po. Amo usab na hibaluan, Drenzel, nga you're dreaming to become a lawyer. Can you tell us more about that? Lawyer. So, actually, so nung pandemic, I watch lots of K-dramas and series about like lawyers. So ayun po, doon po ako na-inspired na mag-pursue ng law after graduation ko, after college graduate. Kini Drenzel, kinsa man ang imuhang giidolo sa natad sa pagpinta o sa visual arts? So yung mga yung mga akong ginaidolo na artist is mostly dito sa Mindanao. Sir Kublai, again po, siya po yung mga famous na artist dito sa Mindanao. Halos lahat po ng mga sculpture na makita natin sa mga airport, siya po gumawa. So, inspired po ako sa story niya and sa success niya ngayon po. Lastly, mensahe nimo sa atong kapuso viewers, Drenzel, ug paun sa kanila masuportahan. So, yung message ko po sa
mga viewers natin, especially sa mga young artists, is continue po to pursue your dream, continue to make art kasi malaki po tulong niya. Kasi as for me din, malaki din na tulong ng art sa akin. Malaki ng improvements na nakitulong. And now, ma-accept ako ng commissions na nakatulong sa akin financially, which is very helpful for me po. So ayun, continue to pursue your dreams po. Daghang salamat, Dressel, for sharing your time and your talent dinhi sa programa Padayon og Aping Kanunay. Thank you po, Miss Jandy. Thank you po.